Officers. 54 kapulisan sa Bicol ang panibago na naman na nakapagtapos sa Public Safety Junior Leadership Course o PSJLC sa PNP Bicol Regional Training Center 5 sa Campo General Simeon Ola sa Legazpi City. Kanakaaging Biyernes, kandibunan sa ideng graduation ceremony. Pero sa mga nakapagtapos si Police Staff Sergeant Karen Lorilla kayuman ang nangunot sa klase. Sabi niya, nakulang tabang ang kurso nga ni mas maging siyang epektibong pulis. Bako sana para sa komunidad kundi maging sa iyang pag-iriba. Bilang PNCO sa PRO5, napaka-importante na nakapagtapos ng PSJLC dahil sa natutunan namin dito ang leadership skills, and aside from that, na natutunan din namin kung paano ma-develop ang aming character being a good leader. Naimbitaran na maging huwesped de honor sa seremonya si Ako Bicol Party List Representative Attorney Jill Bungalon na pigrepresentar ni Albay Vice Governor Rinaldo Baragais. As you representative in the government, I am immensely proud of you. Our nation needs individuals like you, people with a deep sense of duty and an unwavering commitment to peace and justice. You are not just a protector, you are also role models. Sa inyong mga kamay nakasalalay ang tiwala at pag-asa ng ating mga kababayan. Leadership skill, ini man maabot pa kusugon ka na sabing kurso. Sigun sa tagapagtaram kan PNP RTC Bicol, nagiging liyabi ang PSJLC para makamolde ang PRO5 nin mga matanos asin malala o man nakapulisan. Ito yung training ng PSJLC or PS Public Safety Junior Leadership Course. Ito yung more on leadership subject ang itinuturo dito. Ito ay nakadesign sa ating mga pulis, junior non-commissioned officer na may ranggong police staff sergeant. Bali, inaabot ito ng 4.5 months. Nandito ito para ma-equip natin yung ating mga junior PNCO sa kanilang knowledge, skills, and proper attitude para pagbalik nila doon sa kanilang unit, sila ay equip pagdating sa team leading assignment. Mientras tanto, sa maabot na Enero 10, 2025, nakatalaan man nagibunan graduation ceremony kan 45 kapulisan na nagklase sa Public Safety Senior Leadership Course sa PNP RTC Bicol. Para sa mga baretang tatak Bicol, Ariel Obeya.